Daddy Macho. Dali. Hindi ako makakain. Daddy Macho. Tawagin mo. Pakita mo kay Daddy Macho. Dalawang sek. Dali. Ayan o. Isa. Isa pa. Ayan, tumingin ka doon. O, ayan o. Ayan, o. Gandahan mo para. O, ayan. Kaway ka, hi. Kawayan mo si Mama. Kagipin. Dali. O. Bibidyo lang kita. O, huwag yung gano'n. At si mga kamay, isang picture ka nung walang kamay. Na, isa na lang. Ayan, muhog mo. Teka na, anong muhog mo? O. Ayan, ito. Kuko na. O, sinabi. Nakabidyo. Bibidyo lang kita. Ayun na, amin na ito. Ayaw ko na mga sa'yo. Ay, tingnan ng, ano mo. O, ganda. O, kasang buhay na ako. Ganda pala niya shirt mo eh. Ako magsusuot niyan. Ayaw ko. Sino ba bumili niyan? Ayaw ko. Ba't ayaw mo?